Charot. Hi guys! Good morning, good morning, good morning, good morning. Hello, hello, hello! Herzlich willkommen! So yeah. Diba? Anyway, good morning guys. Ako ngayon ay nandito sa aming kusina. May mga dito, yung mga bottle ng aking yusawa dahil nga malalaglag pa, diba? Ayan. Oh, hindi niya naubos yung kanyang Maaga yung pumasok yung aking yusawa kanina. Kanina pa ako gising, pero medyo late na ako alas 9 na guys. Hayuyayuy. Alam niyo ito, may nabili akong nito, ayan pantakip sa pagkain. Tinakpan. Pagkain ba may langaw. Ito, nakita akong Haribo. Confect. Asawa ko, bumili nito. Ilagay ko dito sa amin, Meron kami guys na yan. Happy Halloween! Di ba? Katapusan na ngayon. Tapos na. So, ilagay ko dito yung candy. Yan. So, mabibili pa ako ng candy. Para yan sa aming sa aming baby boy. Para may candy siya. So, pinuksan ko yung kasi nga madilim pa din. Diba? Ayan. Nakita ko kasi ito kay Libian, Libian na mo ako, nabudol mo ako sa tinapay na to. Masarap. Masarap siya. Ay, yung vanilla yung laman, yung bilim. Kasi nga, ang binibili ko dito, guys, yung meron akong paborito na dyan sa, sa Aldi na wala siyang palaman. Basta yung malaki siyang ganun. Gustong-gusto ko yun siya. Tapos yung, yung apple pie. Apple pie. Basta yung ganun. Tapos, ayun, nung nakita ko kay Libia na kumain siya ng ganito, di ba? So, try ko nga dun kasi sabi niya masarap. So, masarap nga. Sarap nga, Miss Libian. Thank you so much, Libian. Puro Libian yung yung aking comment section. Thank you so much. Thank you so much talaga, guys. Thank you so much talaga, Miss Anne, sa iyong sa akin, sa pag-support mo sa akin. I always support you. Always, all the time. Lahat, inabangan ko lahat ng mga post mo. Ayan, so thank you so much! Hindi pa ako nakaano ng buhok guys kasi nga, mamaya ako paplansya ako ng buhok. The reality of my hair. So, yes, mamaya, ako ay magpaplansya. Naligo ako kagabi. Tsaka hindi ko siya binalower. Natural siyang natuyo. Habang natutulog natuyo siya. Ayan, so yun. Ito naman pala yung tinapay namin dito. Wala na kami ibang masyadong tinapay. So, mamayang gabi. Mamayang gabi. Bakit mamayang gabi? Kasi minsan, alam niyo, tinatamad akong lumabas. Kaya kung kailan patapos tawag ito? Kung kailan yung, alam mo yun, konting oras na lang magsasara na yung store, tsaka ako alis. Kahit bahay ko lang naman sila. Ay, naku po And so, yes. May natira pa pala ako dito guys na hindi ko nilagay sa rep. Pero alam kong hindi pa rin siya masisira. Iniluto ko kagabi. So, ayan. Kainin natin. Initin ko lang siya. Tapos sinakainin ko. Tapos, magkape tayo ito. Ayun na yung aking lunch. Gusto ko talagang, alam mo yun, lagi kong sinasabi sa sarili ko, nagigising ako ng maaga. Maaga naman talaga ako nagigising. Kaso ang kasunod noon ay hindi natutuloy yung gumising ako ng maaga. Tapos labas ako. Tapos mag-jogging ba? Ganyan. Hindi ko nagagawa. Ang bayo. Wala akong ngayon. Wala akong kaayos-ayos ngayon. Na ito. Charot. Ayan. So, yung aking halaman, lumalaki na siya. Thank you so much. Dahil nag-ano siya. Naghahanap nga ako ng iba pang nang lagayan ng halaman Yung parang 1, 2, 3. Basta nilagay. Basta yung ganun. Yung plants holder. Plant holder. Basta ganun. May nakita akong ganun. So sabi ko sa asawa ko, hanapan niya ako noon. Dahil para, naman yung aking halaman. Presentable siya dito sa bahay.
maghahanap pa ako ng ibang mga halaman. Kasi, maganda kaya may halaman sa loob ng bahay. Lalo pag, pagka yung totoo talaga. Ganyan. So, yun. Susha, agaling, jagulilik, agaling. Diba, nakaano ako guys ko. Yung binilisahan ng asawa ko. Talaga to guys, patak-in. Blur yan kasi wala tayong and then, patubig. Pero maubusan naman yung tubig, oh. Kasi nga, every time yan siya mag-o-open, mag-aano siya ng tubig. Tapos, syempre magkakapit na. Tapos, after niya magsasarado, mag-aano din ng water. Ano ko bakit ganyan ito? Pwede natin ang tubig. Tapos, yes. Holiday season na naman pala. Ito na ako kuha guys kasi ito sa aming dishwasher kasi nga malinis na. So hi guys, kain tayo. Ito pala yung aking ano na to guys, brunch. Kape. Tapos minatara ditong sausage yung asawa ko kagabi, oh. Ayan, kain tayo. Mamaya tayo mag-ayos na buhay. Nilagay ko na lahat ng yung aking noodles. Pag hindi ko naubos, mamaya ako ulit kakainin. Basta nandiyan siya. Tapos nandito yung aking tilapay, oh. Oh, ito yun. Nakita ko kay... Oh, ano ba yun? Bibig ko. Nakita ko kay Libyan. Masarap nga. Natikman ko to nung yun. Tapos bumili ulit ako. Wow. Carbs on carbs. Hi guys. Update. Charot. Diba? Ang lamig-lamig guys. Tapos hapon na pala, 2:00 na. So, gusto kong pumunta ng labas. Buksan natin nga. Hindi ko pa nabubuksan itong namin. Binuksan ko itong pintuan namin. Ng mga siguro, mga 20 minutes or 50 minutes, yeah. Tapos, lumamig dito sa loob namin. Sa loob ng bahay, lumamig na. Kasi malamig sa labas. So, para lang mo yun, importante din kasi dito talaga na binubuksan yung yung pagka mga malamig yung season. Binubuksan ng kahit 20 minutes or yung ganun yung pinto para hindi magkaroon ng sa loob ng bahay. Ano ba yun? Magkaroon ng moist or something like that. Sa lamig ng panahon. Ayan. So at ngayon, dahil nakaganito na ako, ay punta tayo ng Aldi guys. Bibili na ako ng something na dito sa bahay. Bilhan ko na yung aking jusawa ng tinapay niya. Kasi wala na siyang tinapay dito na binabaon niya sa trabaho. So yun. Ayun lang. Para maaga-aga ako ngayon pumunta. Wala akong masyadong ginawang ngayong araw. Alam niyo yun, it's a lazy day. Wednesday, lazy day. Lang ako. Kanina, di ba, nagkape. Tapos, anong ginawa ko? Naglinis ako dito sa bahay. Ang bahay naman kasi namin is, lagi ko namang naglilinis. Ganyan, kumbaga. Tapos, kanina, naglinis ako, nag-vacuum ako, ganyan. Tapos, yung bahay naman namin, kasi hindi naman to sobrang laki na hirap linisin, di ba? Ano lang to? Isang ganun mo lang, oh. Tapos, charot. Isang kembot lang. Isang kembot lang. Ayan. Tapos, anong ginawa ko? Hinugasan ko, lagugas ako, ganyan. Tapos, nagplancha ako ng buhok. Tanim buhok ko. Kaya ang buhok ko ngayon, every 3 days ko kasi guys, binabasa itong buhok kong to. O pinapaliguan yung buhok ko kasi hindi maganda na lagi din siyang binabasa. Yun ang sabi nila. So lang din ako. Kasi nga daw, para daw hindi masyadong maano yung buhok. Parang ganun. Kasi nga, sa tubig, kasi nga dito, hindi mo talaga kakayanin yung lamig, yung
yung malamig na tubig. Pagka malamig talaga siya. So, at least warm. So, para hindi maano yung buhok. Ganyan. So, warm yung ginagamit ko. Kasi pagka ganitong malamig, warm. Siyempre, pagka mainit ang panahon, siyempre yung malamig na tubig. Ganyan yung pagka inano ko kasi sa malamig talaga, yung parang manginginig ka talaga. Basta ganun. Charot. So, tsaka ganun din ang pagpapalansya ko. Every 3 days. Ganyan. Kaya may hawak-hawak pa rin yan. Charot. Ayan. So, labas tayo guys. Bili na ako ng yun na, tinapay. May listahan ako dito sa aking wallet. Gumawa na ako ng listahan. At punta na tayo ng Aldi. Tsaka buong araw na makulimlim yung langit. Kaya parang alam mo yun, mas lalong nakakaano. Pagka ganito yung panahon, no? Hay. Charot. Nakakatamwa. Charot. So tara na. Anyway, nagsaing pala ako kasi gusto kong kumain ng ngayon, ng kanin. Kasi magluluto ako ng ulam. So, gusto ko may kanin. So, nagsaing ako. Ayan. Pinatay ko lang muna yung ilaw. Tara na. Let's go. Guys, nandito na pala ako sa bahay. So, kung kita ninyo, kita talaga ninyo. Gusto ko na yung ilaw mo din eh. Ano lang guys. 2:00 lang. So, yes. Pakita ko sa inyo ang ating na pamili. Charot. Hindi ka maalala. Okay. Iniisip ko guys, akala ko holiday dito bukas. Wednesday pa lang naman ngayon. So, Friday. Friday ba? Oo, November 1 na ng Friday, di ba? So, yun. 1. Charot. Ay, chips. Ngayon na ulit. Tapos, yung gatas sa kape. Ito yung binibili ko, yung nakaganito na. Yung nakaganito na, oh. Ayan. Ayun. Tapos, yung mushroom. Bio champignons brown. Tinapay, 2 klaseng tinapay binili ko kasi ito yung pang iniba ko ngayon dati yung yung parang brown, may brown. Ngayon ang binili ko itong white naman. Iba. So, ito yung pangbaon ng asawa ko. Ito pala yung binibili ko kasi yung sobrang luma na pala nito. Sobrang luma na niya. So, gawa natin ng paraan yan para hindi masayang. Tapos, mix all seasons. Mix fruits, mix vegetables. Ayan o. May carrots, may broccoli, may cauliflower. Tapos, saging. Kasi nang wala kami dito, meron ako ditong apple, mandarin, tapos yan saging. Kasi yung asawa ko masaging yan. Tapos, ito na yung gusto ng asawa ko na pangpalam sa tinapay niya. Yun. Kaya binilhan ko siya. Kasi yan yung gusto niya. Tapos, ayan, sa asawa ko, soup. In case na gusto niya kumain ng soup. Ito yung salata, guys. Napakita ko sa inyo ito dati, diba? Ayan ang gusto niya. Tapos, itong panlagay niya. Yan. Tapos, barbecue siya. So, sabi ko, try ko nga. Paano to lutuin? In the microwave. Okay. Öffnen Sie die Beutel und wärmen Sie die Mais einfach 1 bis 2 Minuten bei 600 Watt in der Mikrowelle. Sie können den kompletten Butter auf 3 bis 5 Minuten in kochende Wasser liegen und die Mais geben danach mit frischer Butter. Okay. Yan. Try ko kung sarap ba ito. Kasi ang binibili ko, ang madalas na binibili ko guys, ang madalas na binibili ko ay sweet corn. Ito, barbecue flavor. So, try natin. So, ayun lang. Ito yung dati ko, diba? Ito yung sa dati. Ito yung ngayon. Okay. So, that's it.
ang ating sa grocery, guys. Tapos, luto na yung kanin ko. Tapos, ang sa asawa ko naman ay patatas. Tapos, magluluto ako ng yung sauce, mushroom sauce. Parang ganun. So, yun. Tapos, lulutuin ko din yung yung kanyang steak. So, sabi niya, gusto niya dito yung naka-router. Tapos, ang naiwan dito is itong ano pangalan nito? Yung isa kasi is Knoblauch Krauter. Yung isa naman dito is Marinette Alabama. Ito, yung red. Ano na, mag-prepare na ako. Ito ay bukas na ito kakainin. I-ref ko lang yan. Okay, so meron pa ako dyan. Yan. May isang itlog dito na naiiba, oh. Ewan ko saan galing. Ito baka galing ito sa talaga ng asawa. Tapos mag-ano na ako nito, guys. Kasi lalagyan ko siya ng konting gulay yung asawa ko. Ito lang. Ayan siya, guys. Oh. Iba't ibang klase na prutas. Hi guys. So, mag-ano na tayo, maghiwa-hiwa. So, ayan na guys, yung ating ginigisa na gagawin nating mushroom sauce. Ayan. So, ganyan lang ako guys. Ano lang, sibuyas lang talaga nilalagay ko dyan. Hindi, walang bawang kasi ayaw ng asawa ko ng bawang. So, sibuyas lang talaga. Ayan. Tapos, ayun siya. Tatakpan lang siya. Lagyan ko lang ng konting tubig para maluto yung ating mushroom. And then, nilagay ko na yung mixture natin, no, ng gravy from the Philippines. Ayan. Ayan talaga yung mga dinala ko, guys, dito galing ng Pilipinas. Yung mga pang gravy, pang ano. Kasi gusto ng asawa ko yan. Favorite niya yan. Ayan. Gusto niya yung parang lasa ng Jollibee. Kasi nga Jollibee lover siya. At ayan naman siya dyan, guys. Lagyan ko konting mantika dahil dyan naman ako ngayon mag-grill. Ayan na yung sauce. At ayan naman yung boiled potato niyang aking asawa. So, dyan ako magluluto, guys. Dyan ako nag-iihaw. Pagka ayaw ko dun sa labas, saka ayaw ko dun sa ano. Ayan na yung ating steak. Ayan, nilagay ko na siya. Ayan yung marinated na siya na binili ko, guys. Na ano daw yun, Krauter, Knoblauch Krauter. Ayan siya. So, make sure na lutong-luto siya kasi medyo makikakapalan talaga siya, guys. Ayan. So, tapos na ako magluto. Pakita ko sa inyo. Ay, nagpiprito pa pala ako doon ng isa.
Ito yung sa asawa ko, oh. Ganda. Tapos ito na yung sauce. Pakita ko sa inyo ng personal na maayos. Ayan yung sa asawa ko. Tapos may patatas pa sa dyan. Yan lang gusto niya patatas. Tapos yun yung ating mushroom soup. Yes. Ayan siya. Ito naman yung sa akin, yung aking plato. Mas marami ganito kasi yung asawa ko ayaw niya. Tapos, niluto ko maigi yung aray ko. Shucks. Ayan. Yung aking hiniwaan ko. Pero yung sa asawa ko, lutong luto yun. At ito na yung plate ko, guys. Inano ko kasi ito, guys, kaya ganito kasi nga hiniwa ko to. Kasi ito yung una ko niluto, tapos chinek ko, may hindi siya well done. So, pinirito ko ulit. Ayan. Tapos, yung sa asawa ko, guys, lutong-luto yan. At ayun na nga po, dumating na ang aking asawa at kami ngayon ay nagdi-dinner na. Ayan, so yun. Thankful kasi nagustuhan niya yung ating luto ngayon. At syempre, diba, nag-aano na kami guys. Pagka kumakain kami, ganyan ang aming routine, kamustahan, konting update sa life. Charot! Kung ano yung nangyari buong araw, habang nanonood din kami ng balita. At syempre, pagtapos mong kumain, magluto lahat-lahat na yan guys. So maglinis, maghugas. Charot. Ayan, so yes, hinugasan ko ng pagganyan, tapos nilagay ko guys sa dishwasher at kinu-course ko lang yan, yung mixing ano lang, ganun. Kasi nga ano na yan siya, nasimunan ko na kuskus ko na, ganyan. So para mas maano siya, yung madaanan siya ng mainit na tubig ba doon sa dishwasher, kaya nilagay ko ng ganyan. So yes, that's my routine today. Ayan, pero hindi regular na ganyan. Charot! Kasi minsan guys, pagka kinabukasan ko pa nilinisan yung iba. So habang ako naglilinis yan, tinawag ko ng asawa ko, may papakita to siya sa akin. Ayan, na sekreto. Charot! Ayan, so yun. Kaya medyo matagal na akong bumalik dyan sa kusina. But anyway guys, ayan na yung aming pinaka-inaabangan every Wednesday, ang TV Total na pinag-hostan ni Mr. Sebastian Pufaf. Ayan. Favorite namin yan guys kasi very, very pampagood vibes talaga siya. Ayan. Comedy show kasi yan siya guys. Ganun. So, ayan yung aming guys, inaabangan every Wednesday. Yan ang aming routine every Wednesday. Ayan. So, yun na yung video natin guys for today. At sana nagustuhan ninyo. At sana nag-enjoy kayo. Sana natuwa kayo. Ayan. So, maraming salamat po. Please subscribe if you haven't yet, and I will see you guys on our next one. Thank you so much for watching. Always smile and God bless us all.